Sagot! Naintindihan mo yun? Hindi, tinatamad ka. Gumising ka. Oh, si Suya. Ano kinain mo ngayong umaga? Ha? Salad. Salad. At saka? Peanut butter. Tapos? May 2 eggs. Nako, daddy, lalaki katawan nito. Bodybuilder. Punong-puno ng protein. Wala ka ng pagkain, dad. Ubus na. Dapat ang pagbago ng baka sa Nang? baka. Nang bakit? Anong pagkain ni daddy, oh. Pakbet, 2 itlog, salad, beef. Akin lang beef. Oh, kakain ka pa ng beef? Ha? Akin na lang yung beef. Ikaw, kakain ka din ng beef? Ako.